Hello guys! Welcome to my channel. It's me again, Culay. For sure maraming interesado sa video na to dahil kung on a budget ka, pero gusto mo pa rin magmukhang maganda, of course. Pero guys, hindi ito madali dahil alam naman natin ngayon na ang mga bilihin is nagmamahal na, and nung namimili ako sa Watsons, guys, ang hirap mamili, as in, siguro nasa 1.5 oras ako naghahanap ng mga product na mura. At ipapakita ko sa inyo ang mga napamili ko sa Watsons sa halagang 500 pesos. And yung pinaka-importante talaga, ang mga kinuha ko guys, dahil nga sobrang tight ng budget natin ngayon. And I'm sure magiging successful ang gagawin nating 500 peso makeup challenge. Kaya keep on watching. And una sa listahan natin is itong moisturizer guys. Itong nabili ko is eye white. Nakita nyo na to sa mga previous video ko. And nagkakahalaga lang to ng 22 pesos. Kaya may cake tayo mag-moisturize ng face ngayon. Start na tayo sa pag-apply ng ating moisturizer guys. Ayan guys, so punta na tayo sa base. And guys, sorry, wala akong nakitang BB cream na naka-sachet dun sa Watsons nung namili ako. So, pinili ko na lang is itong Quick Effects na CC cream. Ngayon ko pa lang din to itatry. Ngayon ko rin siya i-open. So, ganito siya. Parang kamukha rin nung ganito siya guys. Color correcting lang siya. Para matakpan lang yung mga blemishes natin guys sa face. And may nabili rin naman kasi akong concealer. Kaya gagamitin natin yun after nito. Tapos na tayo mag-apply ng CC cream guys. Mag-concealer naman tayo. And may nabili akong concealer from Shawil. Ay guys, yung CC cream pala is 79 pesos. Itong Shawil na concealer guys is 62.50 pesos. Diba? So halagang 62 may concealer ka na. Check natin. Itong shade ko is number 3.
So guys, mag-apply na tayong concealer sa ating T-zone at saka sa mga blemishes natin. May amoy siya guys. Parang makeup na pang matanda. Tapos yung pag na-apply mo siya sa face, manipis. Alam mo yun guys. Basta you always get what you paid for. Guys, gagamit lang ako ng sponge. Hindi pala kasama ito dun sa 500 peso challenge natin guys. Kasi may kamahalan din kasi ang sponge and ang mga brushes. Kaya yung sa akin na lang, yung ang gagamitin ko pang blend dito sa ating concealer. Tapos na tayong mag-concealer guys and magsaset naman tayo with powder. And yung gagamitin nating pang set today guys is itong Johnson's Baby Powder. Kung meron na kayo ito sa bahay, hindi mo na kailangan bumili kung ano yung available mo na baby powder dyan. Go, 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 carry lang yan guys. Kasi ako, wala akong baby powder. Kaya ito ang pang-set natin ngayon. Mag-set na tayo and sige, magbe-bake na din tayo guys para ma-cover and ma-set yung ating base kanina. Guys, magkikilay na tayo and ang gagamitin kong pang-kilay is itong Nichido na brow pencil. Ang shade ko dito is dark brown. So, ito na yung pinakamurang nakita ko guys. 80 pesos siya. And yung iba kasi nasa 100, 110, 130. So, ito na yung pinuha ko para makapagkilay tayo today. Start na tayo magkilay guys. Tapos na tayo sa kilay guys and ito-dust off ko na yung powder ko kanina. So ngayon guys, gagamitin ko ulit itong pencil na nabili natin para sa mata. Lalagyan ko lang siya ng konting definition dito sa ibabaw para at least hindi maging plain yung ating eyes. Tapos smudge ko na lang siya nun guys after kong nag-apply. You can see yung difference ng dalawa. Ito yung nilalagyan ko na ng eyeliner and ito yung wala pa. Kasi guys, kailangan natin maging flexible sa pagdating sa pag-makeup kasi yung budget ka natin guys is napaka-limited lang. So yung mga nabili natin kanina as much as possible, dapat magamit natin lahat yan. So lalagay naman ako sa kabila guys para magbantay na. Ganda na tayo sa ating eyeshadow. So, maglagay naman tayo sa ilalim ng ating waterline para maging buhay ang ating eyes. And ito ulit na gagamitin natin yung pencil kanina.
So ito, yung pinaka-original price niya is 168 pesos, pero naka-less pa siya ng 25% off. And nung na-punch siya, bali 126 pesos na lang siya, guys. So, nakatipid tayo. So, bali ito yung mascara niya, guys. Try na natin siya. Maganda siya, guys. In fairness kasi, kumapal yung aking pilik mata. And naglalagay na rin ako ito sa ating ilalim ng mata. Ayun, guys. Malapit na tayong matapos. Punta na tayo sa blush. And yung nabili kong blush, guys, is itong EB na lip and cheek tint. Bali, ito na rin yung gagamitin nating lipstick or lip tint, guys. So, bali, 2-in-1 din siya. So, guys, bali, itong nabili nating lip and cheek tint is only 85 pesos, guys. So, gamitin na natin siya as a blush. So yun, guys, maganda din ang kinalabasan ng ating blush. So, punta na tayo sa ating lips. So, hindi muna tayo magko-contour ngayon dahil hindi siya nasali sa ating budget. So, kasi for everyday makeup look lang naman, ito applicable. So, ayun, guys, mag-lipstick na tayo gamit pa rin itong lip and cheek tint ng Everbillion. So, yan, guys, tapos na tayo sa lipstick and ito na ang ating nabuong look sa ating 500 peso makeup challenge. Ayun, guys, done na tayo sa ating challenge na 500 peso makeup challenge and gamit lang itong mga product na to. So, approximately nasa 7 na products lang ang ginamit natin kanina. Tapos, na-achieve na natin ang look na to. So yun, guys, applicable ito for everyday use. Kung nag-aaral ka, pwede ito. Or kung nag-office ka, kung simple lang yung look na peg mo, pwede mo itong gamitin and pwede mo itong bilhin sa mga Watsons, guys. So ayun, comment ka sa baba kung may mga challenges ka pa na gustong gawin natin. And huwag mo kakalimutan mag-subscribe kung bago ka pa lang sa channel ko. And click mo lang yung notification bell para ma-update ka sa mga videos na gagawin ko every week. So, ayan, guys. Hope to see you on my next video. Bye!